6:30 ng umaga mga kagamba. At magdi-deliver ako sa isang umorder sa akin. Dito lang din sa Tagigyan, sa may Bagong Bayan. Isa lang ang order niya pero nakiusap na dalam ko siya. Hindi naman masyadong kalayuan mga kagamba. Kaya dadalhan na lang natin siya, dideliveran ko na lang. Yan, paalis na rin ako. Mayroon din akong dadaanan na dideliveran ko rin ng gagamba. So bukod doon, bali tatlo ito ngayon mga kagamba. So mamaya bibidyoan natin ulit pagdating doon. So yun lang muna mga kagamba. Post muna natin. Ayan, nandito na tayo mga kagamba. Papunta na tayo, papasok na tayo rito sa area nung deliver ko. Tatawagin natin kung kukuha sila ng gagamba. Ayan. Ayun, nakaupo si Aling Adan doon. Tatanungin natin kung kukuha siyang gagamba. Ayan. Ayan si Aling Ada. Ayan, isa yan sa mga manininda natin. Ayan. Walang sawang magtinda ng gagamba. Upo tayo. Ayan, si Aling Ada. Ayan, yan ang mga deliver natin mga gagamba. Si Aling Ada. Nung araw na umorder yan, wala pang apo. Ngayon may apo na. Wala pa rin tigil sa pagiging apo. Ayan, may pusa. Bini-welcome tayo ng pusa dito. Dalawang klaseng, yung mata niya, magkaiba. Ayan. Pakita mo muning. Yan. Isang dilaw sa isang asol. Kinakalmot yung pantalon ko mga gagamba. Ayan, yung mga ibang magkagamba parang tayo dito, wala sila. Ayan. Asan pumunta yung iba? Wala pa. Ayaw si Manang iyan. Wala pa sisiw. Wala sisiw. Yung supplier ko ng sisiw, nag-away sila nung kontraktor. Kaya pag nakakuha daw siya ng Bulacan, mas mura. Kasi sa Antipolo kumukuha yun. Ayun mga kagamba, Sabi ko, sino kaya yung nagpipicture na yun? ganito ang buhay ni Tatay Mento. Ito yung mga umaasa sa atin araw-araw. Dinideliveran natin araw-araw to. So dito na sila nabuhay mula sa pool. Dati wala pang anak, ngayon may apo na, gagamba pa rin. Yung iba, tantayin natin mga kagamba, maya-maya video natin ulit. Post muna natin to. Ayun mga kagamba, andito na yung mga manininda natin. Ayan, si Kaluwi nandun sa dulo. Ayan. Kalahati na lang hininga niya, no? Pero nagtitinda pa rin gagamba. Ayan. Ano yun, nagbibideo talaga si Kajun. Ayan, si Aling Merlit, saka si Aling anong pangalan nyo? Nena, ayan, yan mga kagamba. Ano ba yung kausap mo? Ayan mga kagamba, yan ang buhay ng mga nagagamba rito. May bonus kami dyan. Araw-araw. Yan, yan ay kinabubuhay nila araw-araw, yung pagtinda ng gagamba, walang tigil na pagtinda. Yan mga kagamba. So, nung araw hanggang ngayon, nagtandaan na sila lahat. Yan pa rin ang hanap buhay. Oo, so matagal na sila. Lahat ng mga anak nila, mga professional na. Oo. Professional nanay sa professional tatay. Ayan. So yan ang buhay namin dito mga kagamba. Yan ang araw-araw na deliver ko. Umaasa araw-araw sa mga paninda na deliver natin. Ayan, si Kaluwi, meron siyang 45 days. Ayan. Ito, malakas uminom to. Oo, umuupos to ng isang lungnik. Ayan, yung 45 days niya. So yun mga kagamba, mamaya videoan natin ulit yung sunod na deliver natin. Yun mga kagamba, may pumili pa ulit. Ayan, si Julie, asawa ni Ernito. Ayan, si boss, ang pangalan mo, boss? Yan daw ni YouTube sa... Panoorin nyo to sa YouTube channel ko. Ayan si Ani, gumanda si Ani, may jowa na raw siya. Kung kailan naging gurang, nagkaroon ng jowa. Ayan. Ayan sila Pinakain mga dyan yan. Ayan sila mga kagamba. Alam nyo ito, sa ibang lugar, pag nakikita nyo, puro bata kawasak po dito, puro matatanda. Ayan. Malapit na sila matapos na magpili. So yun mga kagamba, hanggang doon lang muna. Post muna natin to.
So mga kagamba, paano tayo rito sa mga kagamba natin dito. Ayan, punta na tayo sa sunod na deliver natin. Ayan. Yung isang magandang ali rito, may jowa na rin. Ayan, si Aling Ali. Ayan, si Aling Ada. Yan ang payo ng nagagamba rito. Ayan. Founder ng gagamba. Ayan, yan ang rina ng mga gagamba. Ayan, so yun lang mga kagamba. Post muna natin, mamaya ulit. Ayan, si Kaloe. Ayan, kumakain siya. Dito siya sa labas ko. Yan ang kain sa labas na tinatawag. Ayan, no? Yan ang buhay ng Ilocano. Yan ang napakahirap na buhay, mga kagamba. Yan ang ulam niya, oh. Mahilig sa damo ito. Ayan, pagkain na damo. Yan mga buhay Ilocano, mga kagamba. Yan, naimas ti biyag oreno oreno awang kwarta. Basta adati talbos, adati metal. So yun mga kagamba, mamaya ulit. So yan mga kagamba, dito tayo kay sir. Isang subscriber natin to, diniliveran natin ng gagamba. Nag-order siya sa akin, yan. Kaya pangalawang deliver natin to mga kagamba. Yung kanina dun sa matatanda, ito naman bata. Kaya mga kagamba, yan si sir, kumuha siya ng isang kaha. So yun lang mga kagamba, pangalawang deliver ngayong araw nito. Post lang muna natin. Yan mga kagamba, papaalam tayo kay sir. Ano paalam mo sir? Jay. Sir Jay, yan. Ayos, magandang gagawin ni Tatay Mendo. Ayan, mga kagamba, na-deliveran ko na siya. Gagawin lang daw niyang pit to mga kagamba. Hindi siya maglalaban, pero pag pumasyal sa bahay ito, magkukulab lang nito. Okay, so yun lang mga kagamba. Mamaya ulit sa isang deliver natin. So yun mga kagamba, dito na yung isang deliver ko. Si Aling Eva, ayan, no? Ito no. Yan, na-deliveran ko na siya. Kanina ko pa siya inaantay. Naglakwat siya. Ayan, si Aling Eva. So yan mga kagamba, isa yan sa mga umaasa sa mga deliver natin. Yan ay kinabubuhay nila araw-araw. Yan. So yun lang mga kagamba, pauwi na tayo. Huli na to. Okay, yun muna. Mga kagamba, nakauwi na tayo. Nandito na tayo sa bahay. Tapos na-deliver natin ngayong araw. Bale 9:30 ng umaga. Nandito na tayo. Kasi tatlo lang yung diniliberan natin. Ayan. So yun lang mga kagamba. Hanggang sa muli na pagdi-deliver ni Tatay Mindo sa mga umaasa sa atin araw-araw na nagtitinda ng gagamba. Yan. So hanggang doon lamang po. Marami pong salamat.